Guys, good afternoon. Welcome to my channel. This is Eric Hilot, guys. Hello. Mahingot to, sir. Ay, may to. Kumusta man? Balik na po tayo. Karon na sa mga pamatiin na to gamay, sir. Balik-balik lang yan po, Dok. Itong pares na ito, tuhod ito. Tuhod, ginagmay. Sa pagkani? Binuts kamot. Thank you. Kasi ganun, bulong kitag tindong, binuts ito paaba. Binor ang kamot, paa, na. Hindi itong mga mahubag-hubag po panagsa. Hubag panagsa. Gunay mo to, sir, no? Gano'n. Wala po, ito po, dili. Poblasyon. Poblasyon. Ayan, guys. So, shout out sa taga Hagonoy Poblasyon, Davao del Sur. Shout out sa inyo tanan diha. Yeah. Salamat sa inyong pag-click o pag-pindot aning video. Hello sa inyo, ha, no? Ayan, nasi Sir Dere, ato ang tabangan inubanan sa pagkampo sa Ginoo, no? Kaya di man makaya na to o kita-kita ra so magpalaban yun ta, magpatabang yun sa to ang labang makakagahom. Ayan, guys. So, of course, sa mga viewers na ko, sa nagasuporta sa kuha, sa nag-subscribe, sa nagatanaw sa kuha, nga wala gyud mapunig tinanaw sa kuha, no? Ganahan jud sila nung sila na, no? So daghang kay salamat sa inyong nga pagtanaw sa kuha, sa inyong pagsuporta. God bless sa inyong mga pamilya. Always pray lang. No, wala na gilain, no? Always pray lang. Of course, sa mga viewers na ko outside of the Philippines, thank you for watching my YouTube channel. Shout out to all, no? Thank you for watching my YouTube channel. Special mention India, Indonesia, Malaysia, ayan, United States, Japan, Singapore, Malaysia, Vietnam, Thailand. Thank you so much. Of course, ako mga kabanan sa Saudi Arabia, Riyadh. Kumusta na mo niya bay sa... Of course, karon lang yun nakaable sa ako ang channel, no? Karon lang yun nakakita, no? Ano yung video. Please subscribe po. Yan, subscribe lang. Yan. Pwede mo like o pwede po mo share, no? Mas nindot ko makashare ta, kaya mas daghan ang masayod. Napo tayo, mas daghan po matabangan po, no? Itong wala pa masayod sa kuha. Yan. So, si Eric Hilot ni guys, no? So, ako ang location na ako sa Digo City, no? Digo City, Davao del Sur. First Cram Street, Barangay Sunuan, Rabina Compound, Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan, so ayan guys, so maghilot ako guys, ha? So shout out sa taga Hagonoy, Poblasyon, Davao del Sur. Ayan. Sige. Maghilot ata, sir. Pati na kita. Mati na punta. Ano yung kinakusap juga. Sige. Hayag ko. Tulog. Na-off na? Na-off na ang munawag? Nauplas ko na rin. Wala mo na. Oo. Pero kami sa pasa, kamay lang. Kena. Okay, kena okay na kana? Okay. And guys, please subscribe, like, and share po. Mrs. Relax okay. Nabilag ni gabi kaya na mert limit. Sa matanaw. Monya kay gahapon tulog ako ng palibaran kay manood mo tag dito tungo na to ako mga birthday. Wow nya na tuwason ako ni isa ka hilutanan na. Wagad sila ni hapo kami mabot wala city abot ko. Gusto na paita po itong biyahe tag gabi. Lahi kung gabi dagan ay. Sa adlaw. Mo jud. Kita itong adlaw kay balag. Tuan kay hayag ba no? Ako, hindi ko ganun padagan ito ng alas 5 oras ayos. Oo, naman. Ilok mo na sa adlaw, init ko, kahayag ko, higit. Nasa nga na, aras na kasal alas 5, kaya ngit na klaro na suga. Oo, klaro yun. Ano yung alas 5 oras ayos. Tapos yung mga motor, wala stoplight, wala tail light, wala signal light, as sa puka. Ban wala to mo signal magdili. Oo, mali. Ano mo kabugnos, mo ko mo sir.
sa kanal siya, pati mga aircon. Hmm. Ano po nag-anhydric on rin? Lapu-labaw sir. Lapu-labaw daw. Ano siya lang? Ano yun? Lapu-labaw lang yun ha? Dodo, right? Parang mapulaw ang poblasyon dito na. Ano ito rin? Nag-anhydric. Oh, kagawad po isa. Kagawad. Itong bulaw po. Si Juan, Montisa. Mantisa kana. Nani sa dari man ang mga kauban rin nga hipot. Puto oy sa tate kagawad Mantisa. Tigit. Di ko na siya. Nato mo multikap.
ka nagkapasag hapon, sir? Wala ito kung gano'n sa. Inom, sir. Nakainom yung pamahal. Sa bago, Ginagmay. dua ko putilya ko pero. Baso. Putilya Dua ko ka baso, pero dua ka gamay. botilya. Sa gamay ba? Mm. Dito percent. Mm. Wala daw ko kabaso. Bakit na kung hulot ka na ba? 30 sa mga ako ba? Mm. Dilim ka dua ka grande. Ano na eh? Dili na kayo tahalos ng inom. Sige, tulto na. One. Magluag ng bol. Kamay. Kung saan na niya ulit. Ano yung uric acid, ha? Ah, Uric acid, sugar, ayun kalimot, ha? Nadire ang sigarilyo, inom, isda nga nahimbis, pasayan, lokon, alimango, lamang loob, balot, ha? ano ba yung baboy? Ano eh? Ha? Anong baboy? Dili kayo, ha? Ah, dito ko. Kamay. Hindi ka maayo din ko nilang sakit. Di ba pwede katong gitiko ni sir? Ang gagawin.
ada kapit mo naman ito yung tanong mo. Mursa, sir. Hindi. Mursa. Ganito ang asawa. Mursa. Oo, ano, kinakilala mo. Gusto lang mo. Kung ano? Oo, to, oh. Para magsaysay. Kanang na-site, di mo na diya. Kanang nais mo diya. Muro barangay site. Kanang na-gym. Wala mo ka rin. Wala ka. Oo, pawala. Pag tuon mo, nga ay dalan nga, unan sa meteryo. Wala pa. Oo, unan sa meteryo, unan pa yun. Nga, pawala ka nga padong sa San Miguel. Patipunan. Oo, kita may drive. Oo. Ginugaan sa mga bata. Kanang dayong panaog mo, nabalay nila. Sa nakataray. Ikan sa Murcia. Hindi pa doon kag San Miguel. Pa doon ra kayo, mga pila na lang. Lampas ko na ito. Saan? Layo na to. Dali ra sa Murcia. Ano mo siya nagawa? Layo ra tayo sa Miguel. Mga pila lang kami to. Kan dito na mo. Hindi pa, wala ni mo.